Magandang buhay! Welcome back to my channel. Again, this is Teacher Tisha. Samahan niyo akong mag-aral at matuto. Pag-aralan natin ang MTB MLE pang-abay na pamaraan para sa ikaapat na markahan, ikat Balik-aral, panuto, pagsunod-sunod rin ang mga pangyayari gamit ang mga panandang salita na nasa loob ng kahon. Isulat ang wastong pananda para sa bawat bilang sa iyong papel o sa kwaderno. So, ang mga panandang salita ay sa huli, pagkatapos, una, pangatlo, pangalawa. Yan ang ilalagay nyo dito sa mga bilang, isa, dalawa, tatlo, apat, hanggang lima. Okay? So, ano kaya ang dapat na mauna dito? Okay, so yung una ay pangatlo, and then yung pangalawa ang una, yung pangatlo ang pangalawa, pangapat ay sa huli, and then yung panglima ay pagkatapos. Sige, basahin natin. Una, ay nakakita si Billy ng sampung piso sa likod ng kanilang bahay. Pangalawa, ibinili ito, dibili ng candy sa tindahan. Pangatlo, ay kinain niya ang candy at sumakit ang kanyang ngipin. Pagkatapos, pumunta sila ng dentista para bunutin ang sumasakit ng ngipin. Sa huli ay ayaw ng kumain ng candy ni Billy. So yan ang wastong pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari gamit ang mga panandang. Mahilig ba kayong umawit mga bata? Halina at sabayan natin ang isang sa YouTube pwede niyong patugtugin yan kung ikaw ay at mula dito sa mga uh, awitin ay basahin natin ang mga salitang nakadiin ang pagkakasulat. Masayang pumalakpak, masayang pumadyak, masayang sumigaw, masayang tumango, masayang ipakita at masayang gawin. Okay, so ano napansin natin? Okay, uh, sa paggawa ng mga kilos, so mas nauuna yung salitang masaya na pang-uri, okay? Pero naging pang-abay sapagkat inilalarawan niya ngayon ay isang pandiwa. Maayos na magbasa. Okay, so yung isa ay ginuhita natin ang salitang maayos at binidugan ang salitang magbasa. Mabilis magsulat. Okay, pansinin ang ginawa natin. Masikap mag-aral. Matalinong paggamit. Mahusay gamitin. Sobrang paglalaro. Maingat na gamitin. So, ano ang tawag natin mga bata sa mga salitang binilugan natin? Magbasa, magsulat, mag-aral, paggamit, gamitin, paglalaro, gamitin. Okay, tama. Ito ay mga salitang kilos o tinatawag nating mga pandiwa. How about ito namang mga may salungguhit? Maayos, mabilis, masikap, matalino, mahusay, sobra at maingat. Ano ang tawag natin dito? Tama. Ito ay tinatawag na mga pang-abay. Ano ang pang-abay? Ang pang-abay ay mga salitang naglalarawan o nagbibigay-turing sa salitang kilos o pandiwa, pang-uri o kapwa pang-abay. May iba't ibang uri ng pang-abay, isa rito ang tinatawag na pang-abay na pamaraan. Bakit tinawag na pang-abay na pamaraan? Ito ay dahil sa salitang paraan na ang ibig sabihin ay tutukuyin lamang ang paraan kung paano ginawa ang kilos at dapat sumasagot ito sa tanong na paano? Para ay mga salitang naglalarawan ng pandiwa. Naglalarawan ito kung paano ginawa ang kilos. Halimbawa, malinaw na naipaliwanag ang tema at panuto. Inilarawan kung paano ipinaliwanag ang tema at panuto. At ang salitang nagsasabi ay ang maliwanag. Malinaw. Malinaw na naipaliwanag. Ikalawa, sa huli, mabilis kong isinulat ang pamagat na mahal ko ang aking pamilya. Inilarawan kung paano isinulat ni Ana Marie ang pamagat ng kanyang sining. So, ang salitang naglalarawan ng kilos ay mabilis. Tandaan, ang salitang malinaw at mabilis ang tinatawag nating mga pangabay na pamaraan. Ang pangabay na pamaraan ay may iba-ibang antas ng paghahambing. Una, lantay na antas. Ang pangunahing anyo ng pangabay, ginagamit ito kung walang ginagawang paghahambing. Halimbawa, masarap magluto ng pansit habhab -hab ang mga taga-kezon. So, ang pang-abay na lantay ay... Ang pang-abay na pamaraan ay may iba-iba pa ring antas ng paghahambing at ikalawa nga rito ay ang pahambing na antas. Ginagamit ito kapag may dalawang kilos na pinaghahambing. Upang ito ay pahayag, ginagamitan ito ng mga katagang mas, higit na, at iba pa. Halimbawa, mas mabilis mahawa ng COVID ang matatanda. So, ang pang-abay na pahambing ay mas Pangatlo, pasukdol na antas. Nagpapahayag ito ng pinakamataas na antas na, na, ng paglalarawan. Ginagamitan ito ng mga katagang pinaka, ubod ng hari ng nununang at iba pa. Halimbawa, pinakamagaling na mag-uukit ang mga taga-paete Laguna. So, ang pang-abay na pasukdol ay pinakamagaling. Para sa gawain isa mga bata, ito ay gagawin nyo sa inyong mga kwaderno. Ganon din ang gawain. Tandaan, ang pang-abay na pamaraan ay mga salitang naglalarawan ng pandiwa at naglalarawan ito kung paano ginawa ang kilos. Ang pang-abay na pamaraan ay may tatlong antas. Ito ay ang mga sumusunod lantay na antas, pahambing na antas, at pasokdol na antas. Para naman sa inyong pagtataya, sa inyong sagot ng papel, kopyahin at salungguhitan ang pang-abay na pamaraan sa bawat pangungusap at tukuyin kung ito ay nasa antas na lantay, pahambing o pasokdol. Halimbawa, mas mabilis akong magsagot ng mga gawain sa module kaysa sa aking kapatid. So, sa lungguhitan ng pang-abay at isulat kung nasa anong antas ito. So, ito ay nasa pahambing dahil sa salitang ma. So, ito yung karugtong number 3, 4. Dito na nagtatapos ang ating aralin sa Mother Tongue. Maraming salamat mga bata. Hanggang sa muli. Salamat muli sa pakikinig.